full episode, Ilocano Love Storya. Naimbag na si Mangput ka ni Esmeralda. Itay pa nga gurura ti sa ilem. Asino, nanang? Siya. Naimbaga na ba, Miss Esmeralda? Nalabitasan ako na malagip pa eh. Nagkita tayo din. Ha? Juan, malagip kon. Nakapasyar ka man? Sige, panahon kayo pa, Alfonso Barok, makamukan. Esmeralda, makamukan ti sa ilem. Juan, nanang. Manipod iti nagkita ta. Saan ka na napukaw iti panunod ko? Saan mo kumangay pa na kinadorsok? Ngam napudno iti tarigagay ko ngayon ka. Nakasagana ka mang ikasarkin ka oras. Ngaklunan ti panagayat ko. Anya? Napartak ka launay manong Alfonso. Saan tapay unay nga gamang mo? Mabalin ako na madyak may karking ka taadayo ti ba titawanda. Nadanon ko titawan ko ako rin ta katawan pa'y asawak. Tama kumikuma ka ng isagkana iti masakbaya. Manong Alfonso? Narangayin ti negosyo? Asawa lang ti orang iti biyag ko. Awisin ka ngagpasyar iti bukod ka kumpanya. Tapno mamuam. Ti kinaimbag ko at tao ken awanda ka sa pakasar sarita. Damo pala nakita ka nakasaritak ni Alfonso. Nalaganan ti riknak kan kuana. Kaya't ko nga isut pa ki asawaam. Anya? No arig na kaamamoy pay laang nanang. No pay nagkita kami itin. Ada ka din atlaw mo a kinaparamag kabayatan ti panagsarsarita yo? Awan matkit di nanang. Napudno kan napakumbaba ti panagsasauna. Nabaknang ni Alfonso. Nasaya ato ti biyag mo iti den nana. Agbiag kanto ana sa liwanwan. Nanang, idildildak matlauna yun kini Alfonso. Kayat yung kadi ama kaya asawa akon. At saka mo ito iti husto nga edad. Diyak kayat nagdardarasudos. No pa'y napintas ti pakpakita na. Sa kasanon, no agayat ayat kami kini Camilo. Oh, apay adi ka mo ito makapagsao. Madlaw ko katagtukyat ka. Apay, ada ka din kaayan-ayat mo? Ha? Apay adi ka makasumbat. Agpagpakaasi akata kayo. Bay anda ko mga desisyon. Saan da kapilitan? Saan ko apawilan ni Manong Alfonsong agaram kanya? Masapul at tingitingak na imbag ti kababalin na. Dahil dati problema kita, Paula. Marik na kapilitan nak ni Nanang. Tapno makiayan ayatak kin ni Alfonso. Gwapo ka di daytang Alfonso? Adamat lang nga na. Sana madlaw iti edad na 40. Madlaw nga tigtig na anabak nang. Wow, daytan no siya kiti sika. Uray makiasawak adagos ken kuanan. Ano ya? Isuasaan mo na baybayagan pa Esmeralda. No kaya't nakalakit di. Anyo na taray bagbagang kini Esmeralda pa wala? Manong Camilo, ay, si Mangpot kagaya man. Ay, uwan gayam. Nagkasat ni Esmeralda agayom ko. At ka no agar-arong ken kuanabak nang. Anya? Sige. Panawan kayo tayo. Amangan tumasidak tinaragsa ka panagsasarita yun. Ne. Payakas di nga tatilangan ni Manong Camilo. Agilom samat. Agar-arom ka di tikabsat ko ken ka. Inawis na nagpasyar dito yung parke. Di ka matan matagtagari. At dagaya mag-aram kan kaabak ng Esmeralda. Isuti ka ni mamang mo pagkasawaan. Tay tangaro ti pakariribukak. Kasanong tiyahin eta. Gabo ka dito. Awan ti maipagpanakal ko. Kabutan ako rapiak lahing. Camilo, saan mo kumatagibas itong ti kinataom? At
At tapay pagtuwa-tuwaan ti panagayat ko kan ka. Agyaman na, Esmeralda. Umisam ka nga rodin Kayat ko naragsak ti ayan ayat ta, Camilo. Saan ka makabagulbud kanyak, Manong Camilo? Nakita kayo ni Esmeralda dya parke Nakita na kami gayam. Apay nga saan na kami ngayon, sitgan. Ang mga numabainan ni Esmeralda. Takas ano? Nakairi-iro ti panang putput mo ti iman ng Esmeralda. Ano ko ba tidakis na? Oray man kat agit inarakop kami. Agayan na at kami, mate. Anya? Ni, Jack impagaro pa. Naimbag ta kinayat na ka. No siyak ni Esmeralda. Ay, pagan-ano kamot nga Ano ti ko nam? Paula, kabsat ka wala niya. Ngamkuy daw ka. Ang mga no isukat na ka iti dayjay bak nang agar-aram ken kwa na. Namuna ta, dayjay ti kayat ni nanang na apakiasawaan na. Nagsaritaan min dito abanag. Kat, si Katipilyan na? Ha, maagno kasta. Si Kapay nga awan ambisyon na nga umasinsaw. Paula, Ne, pudnamati ko na ka. No nagambisyon ka kumaan ang ituloy iti panagadal mo. Di, natulungan na kumamat ang makapagkulihiyo. Saan ka kumanga sitgan ta mga numasinga ka? Naunag sa ti pampanulutan. itay lang na doktala ka. Ano sakit palagayam tinakam ni Paula. Ang nakaramramanan na adi nakapagpatuloy iti kulay. Ay na, pasensya am laang nga hindi kapsat mo. Ambisyo sa mo na dyan kapsat mo. Anyamat na itang ibagbagayan, may panggap kanyak nanang. Ay, hindi. Hey, Paula, ada ka mo gayam di taasi dun adumdumgag. Pagparbeng ka kuma, Paula. Saan aron mga akasta ti kinasabrak ti panagsasaritam kininanang? Nanang, pakawanan da ka. Hanggang masurunak. Ambisyosa ak. Wan, aklunak. Awan namin ti ambisyon mo, Manong Camilo. Anya nga ti agbalin to abiyagyo kini Esmeralda. Nuda kayo ti agkagasat. Saan mo la kuman ngay bagbaga kini Alfonso Tikas Jay? Nabainan lakit di. Nanang, amok nga aramidan na tikas jay. Tap na maalo ko'y natirik nayo, apilitan da ka makirelasyon kan kwa na. Tanya kumatdakas na. Biyang ko lang nga inam ti mangkita iti pagimbagam. Nanang, Apay, anya pala sa pulong kini Alfonso. Nasingpet, may kanang kay tinasaliwan mo na panagbiag. saan na aday ta tinapatag kanyak? Kasanon tirik na. Awad ti po na di mo masursuro nga ayatan ni Alfonso. Nalakaasawan no saan asika ti mismo amasiknan, nanang. Kasano nga iba kakata kayo? Nga adan ka ayan ayat ko. Mabainak na ko man ang mamunday to, Esmeralda. Ngam gapot ta, agayam ta. Kan agayan ayat kayo gam kini Manong Camilo. Apay kasta matantibagbagan, Paula. Maluksawa kini Manong Camilo. Nagsinong bat ka ni. Gapo iti kinaawan ambisyon na. Anya? E di pinagsardangan ni Nana nga nagadal iti kolehiyo. Saanan ang nagambisyon. Gapo iti dayta. Naramraman na ka di nakatulpos. Paula, awan ko matipanggap ko ang makibiyang itisan niyo ang panagkinaawatan. Angam kas kunam, nasingat tangag kayam. Sa kabsat mo ni Camilo ang kaayan ayat ko. Naimbag pa yata kinayat mo. Katawan ambisyon na. Saan ko mamatakas na tibagam? O sige, ipapantalat na kasta. Ngam, nagagat nga agtalon kan agtarakan iti denguan ni manong mo. Agpada kayo amapnak iti kastalat na klase ti panagbiag? No da kayo ti agasawa? Anyan to ti agbalin na biag yun? Makapasakit mo't dagit ang ipagpagam, Paula. Kaslaim parupamutan nga isinaklaan ti kapsat mo. Katutupak ni Manong Alfonso. No siyaklaan, kayat ko ni Manong Alfonso. Ta sigurado ang maipaayan na iti nasaliwanwan abiyag.
Saan ka mababalaw iti dayta ka panunutam, Paula? Adan kay ti kabukbukudan ni Arapaat. Katrauman kay ti dayta. Ay ayatak ti kabsat mo. Katagtala ka kay ti kabailan na para iti masakbayan minto. Impagakan ka dayta nagsaritaan mi kin ni Paula. Pangaasim. Saan mo tulak ko man ang salangadan? Diyak kahit asyak ti makagapo iti sanyo apan nagkinaawatan niya agkabsat. Saan ba nga tayo mapasamak dayta? Tano singad kayo magngagayem. Saan ka matanagan? Bay aklat ng tikabsat ko. Saan mo ko man atutupan? Tiyak pagarupan na malok sa palagayang kanyak. Ambisyosa nga min di kabsat ko. Saan mo ama babalaw? Libre ti agarapaat. Karbangan tayo aming dayta. Huwag gayan. Kumusta ni Alfonso? Jay, madlaw ko anapingat ti panagaram na kanya. Camilo, kayat kung ipudnukan ka, akayat ni Nanang Dayjeng Alfonso para kanyak. Anya? Ngam agtalag ka kanyak. Pampanunutok nga ipudnuklangan kini Nanang ti ayan-ayat ta, Camilo. Adda ka mo ilata na nakapupok iti kwartaw, Paula. Tulungan nakma na mangisagana iti pangrabian tayaw. Nanang, awan ka di pa timbagbaga ni Manong Camilo kada kayo? Ay, awan pa'y bay. Sigurado ka indanon laki din Esmeralda tinagsarsaritaan. Nakigtutak. Nasingad kami nga gayam ng awan na ibagbaga na akayan ayat na gayam ni Manong Camilo. Paula, anak, ang kinaawatan kayo kumagagkapsat. Masurunak lang amin, Nanang. Ano, iti kinaawan ambisyon na. Ang mga namapukaw na ni Esmeralda. Anya, ay, saan mo kumamot nga ibagbaga ti kasta, ah? Ay, no siyak ni Esmeralda, Nanang. Kay-kayat kontay bak na. Agyaman na kayo na Tapi natgam ti awis ko amanganta iti restaurant. Ngam inawis ko ti gayam ko. Danda ni siguro day jay. Ni, isang day ta sumungan. Itay kayo may kadiadi untang dito yung restaurant? Nagpapintasak pa yung amin. Ha? Kasta ka di? Pilya ka talaga. Aywan kayam. Iso ni Alfonso. Alfonso, ni Paula ang singit agayam ko. Maragsaga na ka makamaamukan ka, Manong Alfonso. Naragsak ka gaya makasalsarita, Paula. Agpata kayo na pintas kin Esmeralda. Kasla pa'y agkakaingas kayo. Talaga? Naglaing ka gama po masablog ah. Sige, ag-order tayo ni tikanan tayo. Aday lang ti waiter. Orderin nyo ti magustuhan nyo akanin. Sigurado ka kaditira iti apangedeng mo, Esmeralda? Nakasagana kan ama-ama ni Nanang mo nga adan relasyon ta? Kanayo na ngamin atamdamagan no adan kaayan-ayat ko. Tamadlaw na anatukyada kiti panagaram ni Alfonso kanya. Kunak man nun ni Alfonso ti sangailing. Naimbag arabi iyo, Nana. Nanang, aday pudno kada kayo. Ni Camilo, kaayan-ayat ko. Anya, adan kaayan ayat mo, kat daytoy alalaki. Apay, lalaki. Kabalam ka di nga ipaayan, itinasaliwan-wan, apan nagbiag to'y anak ko. Apay, adi ka makasao. Ibagakan ka ha. Adan kayat ko apake asawaan ni Esmeralda, ama ka ipaaykan ko na itinasaliwan-wan, apan nagbiag. Nanang, saan kumamot akas na ti pa nagsasauyo kini Camilo? Isa ti pakiasawa taagayan ayat kami. Saan nakapagpungtutan ni Esmeralda? Oh, lalaki. Apay, saan ka mo na makasao? Nanumuak lang agpaiso, Nana.
napudno kiti panagayat ko kini Esmeralda. Pas pagaringan, tada kami tuti ak nagasat. Ika gumaakto, nga ipayan tinasayat na panagbiag. Anya ko mati mabalin mo nga may pagpanakal. Mabalin mo ka di? Ayapoy, dayta nga ayat. Ha, ala, mabalin mo ti pumanaw. Kat saan kan nga parang Apulos. Dito'y barebe. Una yan a kinagubsang ti panakisarita yung kini Camilo, nanang. Nasakit tinakam mo, ha? Gagangay ang masakit, anak. Gaputay ayatak ni Camilo. Ikagbalin ang maag, Esmeralda. Lipatan mo na dyan, Camilo. Nakatulag ko pa kit din ni Alfonso. Amat tulagan ti kasaryo. Anya? Nanang iba inandak ko, mamat. Da kayo matindi mangidaldal kin Alfonso kanya. Panunutin ng tupay nga agtatakpon tayo. Ni Alfonso, ti makaipaaykan ka itinasaya at apanagbiag. Nga, saan ko nga ay ayatan? Kalugwan. Saan nakaamabiyag ti pasig nga ayat? Agpakpakaasi ang kada kayo. Saan ko apawilan ni Alfonso ang agaram kanya? Uray at dan kaayan ayat ko. No di mo kaya't apilitan ka makiasawa ka ni Alfonso. Lipaate mo dahil jaya Camilo. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Siriring kayo palagayam, nanang. Rabiin, Inururay ka ang makasangpit, anak ko. Apay analiday tilangam. Nagkapuwa kiti balay da Esmeralda, nanang. Inom si inak ti inana. Kalpasan anamuan ng agayan at kami ni Tibalasang na. Anak ko. Naglikat kayang tinakurapay, nanang. Imparo pa na kanyak. Nga tapang niya sawaan na iti anak na. Kahit kasano nga rudan, anak. Agpimpinatag kami kini Esmeralda, nanang. Agtalay ka kiti kaya na et ko. Nga, kasano ka naragsak kami. Nasupiyatan met ni nanang na ti relasyon mi, nanang. Dahil tatidak kila parikot ko ita, Paula. Idildildil kanyak ni nanang aday jay nga Alfonso ti pakiasawaat. Lipatak ka nun ni Camilo. Talaga nga'y ayatom unay ti kabsat ko niya. One friend. Ay ayatak unay-unay. Jak ano anya ti rumbang asawakan ka. Amo, maawatan ka. At daluksaw mo iti kapsat mo. Makisarsaritak itakas may sa agayam kan kapsat mo pa'y ti kaayan ayat ko. Wan, nasingpat ti kabsat ko. Namdakal ti pakaatiwan ka ni Alfonso. Nasingpat lang arudan. Nabak nang pay. Ngam ni Camilo ti ay ayatak. Kat agtali na edak to anapod no iti ayan ayat ni. Manigog iti niyang amo ka kininanang. Itaman lang na nakita ta. Saan kayo pa nagsarita iti kapsat mo? Awan mo tinay pagbaga na kanya, Esmeralda. Diyak ko maidanon kan ka daytoy. Tamo ka masair lang tiriknam. Lipatin ka kanulangan. Tapno saan nakapilitan ni nanang ama kay asawa kini Alfonso. Anya, Dahil tatimbagan ni nanang kanya. saan nga tangad adan apilitin na kamay asawa kini Alfonso? No saan tan nga gayan ayat? Mariribo ka na karot. Ha? Camilo, saan mo kumapanunutan yung agtuwa-tuwa ako ni ti marikliknakan ka? Gaputa saan itong agpaliw ti panagayat ko kan ka? Agyaman na, Esmeralda. Ikarit. Saan na to mapilit ni nanang ama kay asawa kini Alfonso? Saan ko akay ti makidin na iti saan ko ngay ayatan? Tagbalin to lang ang kalbaryo ti piyak ko. Awan ka pati kasto problema, manong Camilo. No nagambisyon ka idi.
ipagpanakil mo tapno mailaban mo kumati ayan-ayat yo kini Esmeralda. Maag ni Esmeralda. Sana kinamaag ti agayat, Paula. Amo ka nasingpat ka manong? Ay nga, awan ti ambisyon mo kunakmanan. Mapnakan iti agdama akasasaad ti biyag mo. Saan ko akaya tapilitin ti banag adyak kabaalan akong Oden, Paula? Agpatingga kalatan dita? Nukas pangarigan ti agasawa kayon to kini Esmeralda. Anyan to ti agbalin na biyag yo? Manangaasin niya po Diyos. Ah? No kinasingpat. Saan ang maatiw ni Alfonso ken ka? Baknang pay. No manakman ti babae. Asino nga tatipilyan na? Alam mo kininanan mo, nga dagay man kay nayat mo. Ngam sa anak ang maawanan ni tinamnama. Amo nga dan kayan ayat ko. Ngam apay pailangasan nakasardengan. Gaputan na pudno akin ka. Agayan at kayo pa'y lang. Aging kahit isang kayo ang makapagkasar. Sa anak ang maawanan itinamnama. Napudno ti ayan ayat mi kini Camilo. Oh, kami lugayam tinagan na. Masakitan hak niya mabantan yaman na. Pun kayam. Amangan no mabalin na kayam mo kini Camilo. Aniya? Kahit kung agbalin na kayam. Gaputan no nasingit kaminton. Nukas pangrikan tasan naklata kayat. Sa anak ko na'y ang masakitan. Anya ti kinulam Esmeralda. Kayat ni Alfonso amam-amo ni Camilo. Wananang, kayat na kanong agayam ta. Anya mo tayo ta mapampanunot na. Diyak mo. Ngam gaputa kalikagom na amam-amo ni Camilo. Patgak day takid daw na. Panagkunak, addaga po na no apay akayat amam-amo ni Alfonso ti kaayan-ayat mo. Addalakid di pang panggapin na. Nana? Dahil tititandaan na mga ibaga ka. Uray di mo kayat asinaan ni Camilo. Dumteng to ti panawan ama amiris mo ngad adda ama ikari ni Alfonso. Nga ayatam. Maragsa ka na kamakamamuking ka, Camilo. Kapsat mo gayam ni Paula. Amom gayam ti kabasat ko. Ingkuyog ko ni Paula iti naminsan anagawis ni Alfonso amangan kami iti restaurant. Kablawang ka. Nagasat ka ta si Kati inayat ni Esmeralda. Manong Alfonso, dapat gakong tikid daw mo. Kinalikagumak amam-amo ka, Camilo. Kayat ka akasiningit. Tanong kas pangarigan agbalo iti panunot ni Esmeralda katibaw ing na ti panagayat na kanya. San kanto kuma amaluksaw. Aniya. Kalpasan ang nakapag-amuta. Jakdam naman ang masang ili ka rito balay. Gaputan na patigtibagaking ka. Ada kay ko adamakin. Talaga ka di ngay ayatam ni Esmeralda? Saan mo kuman na pagduaduan pa deta? Panagkunak. Saanin anas kan asong batak deta sa lutsot mo? Nas ka na mamak. Gaputay ayatek pati Esmeralda. Kabaulak nga ipaayan itin sa liwanwan na panagbihabi. Akwak. Nanumuak lang. Nupudno ngay ayatam. Ipabusoy mula nga nitipudno amang ipatbatag ken kuana. Ken makaipaay itin sa liwanwan abihag. Katsyak deta. Alfonso. Wan. Siyak tipudno ang makaipaay iti pagragsakan na Camilo. Itamay tamanong Camilo. Nasikat mo't dayjay nga Alfonso. Kinalikaguman na mamamuna ka? Nagpamarang akayat na ti makigayam kanyak. Tapnoom siya naklagayam. Ngam no nagambisyon ka kuma. Saan ka matagtagibasit? Paula, mabalin ka day. Manawan na kami pailaang itikabsat mo. Bayan na kami ang makapagsarita. Sige. Anuman gayan?
Napagsaritaan nyo kadidaytan kini Esmeralda? Saan pa'y? Camilo, anak. Saan kumada ito'y ti ad-adda apakasairan ti Rignam? Ngam, agpada nga adda kalintegan da Paula kanday jay nga Alfonso kadagiti bagbagada ket ka. Nanang, Ulitek anak ko, saan ko maamasair ti Rignam? saan nanang? Pudnomat ngamin. Amo gayam, noan niya akita ti biyag ti kabailam nga ipaay kan ni Esmeralda. No, bilang tagasawa kayo. Oh, agsinaay ka. Tama amiris mo, apod no, dagiti ibagbagakin ka. Isunghay tapay laeng anak ko. Agpanunot kan. Anya ti kayat yung aramidak, nanang. Lipati ko ni Esmeralda, kat ipaay ko ti waya-waya nang agpili iti may kay paaikan kwa na iti pagragsakan na kasta kadi. Jak ising singasing day tangaramidam, anak ko. Makamukan ngagpanunot, noan niya tinasaya at nga aramidam. Manuksawak man kini Manong Alfonso iti day tanga inaramid na. Nagpamarang akayat na ti makigayam kan ka. Tagayam, tagibasitan na kalaang. Pudnomat ngamin ti imbaga na Esmeralda. Nanamu aklaeng. Idintuan ni Alfonso. Napaknang. Kabailan na ngay pa itinasaya at abiyagkan ka. Ngamasan ko nga ay ayatan. Sikati ay ayata. Ngam, saan tumata nga agmaw-maw na panagayat mo kanyak? Nagrigat kan tulangit ti dinak. Anya ti kayat masawan iti dayta. Camilo, kabaala kasamiran ti rigat. Gapoy ti ayan ayata. Kagiyaman aklaon na Esmeralda. Kat sapay ko ma. Uraan niya ti mapaspasamak. Saan ito ngagbaliw ti panagayat mo kanyak? Nasaya kay may kaditi balay Manong Alfonso. Oh, Esmeralda. May iliw ka kating kanya? Nagbaliwan ti Rignam? Kat naamiris mo na siya ti Rumbang ngayon. Nagbidot kay ti dayta pang panunutam. Namuak no niya tipod napanggap mo iti panakiam-amom kin ni Camilo. Tapno tagibas sitam lang ti kinagtao na. Imbagak lang di po no. Gapo tabak nang ka. Namnamama ka ba ilam nga ipaay ti pagragsakat? Naragsak di panagdinata nga katsawa. No kumplito ti pagbiakta. Gamlaglagi pang kumamat. Ada ka rin kari dagiti agkasar nga agayan ayat. Agbinulig da iti rigat kan namay. Esmeralda. Ladingit at nga ibagakan ka. Wan, mabaling nga da amin kan ka. Ngamday ti pusok. Saan mo pulos ama ikutan? Kinamaag amin nga imbagam kani Alfonso Esmeralda. Masursurong tumatlaang nga ayatan. Nanang, saan ka diyan nakapagsarita kayon? May andak kumamat nga agdesisyon, abukbukod ko. Alawan, saan ka napilitan na makiasawa kani Alfonso? Ngam ti ibagbagakan ka. Saan nga imposible masursurong tumatlaang nga ayatan? Aging gaada kami kini Camilo ti agayan ayat. Saan to mapasamak dayta? Saan kayo pa nga agasawa? Napudno kami iti karing-karimi ti tunggal maisa nanang. Agtalinod napudno kami kini Camilo. Ad-addan nga imaday tirik na kini Manong Alfonso. Kalpasan ti amin nga inaramid na. Mabalin na sana kamaawatan iti dayto yung aramidak Esmeralda. No kas pangarigan takaguran nakto. Sapay ko ma. Tad-adan to kumang agpanloray tinapudno panagayat mo kanyak. Kat maawatan nakto. Wena. Dayto lang ti amo ka pamuspusan. Dupay
Diyak ko makapailan ang mapukaw kay tibiyag ko. Mailiwak tukit ka. Anya ti kayo ta sa unday toy? Apa nga impake ka kadagiti arwatan? Binugok tigasat ko di syudad ating ko. Anya? Naimbag man ta nagbalaw ka? Kat kayat mo ta agambisyon? Aywan gayam. Amo ka di na ito ni Esmeralda? Saan? Yung panggap ko ti mangibati iti surat. Tadya kabailan nga imatangan ti panagarubos to dagiti luana. Payat ti panagpakata ken kawan kunton iti imatang na. Manong Camilo? Gusto ka ading ko. No saan nakagambisyon. At niya kumati mapalin ko pagkarit to para iti masakbayan may kini Esmeralda. Manong, pasensya ka kuman iti kinagubsang ko ken ka. Ay nga, siya pa'y amis mo ti nung umsikan ka. Saan ka kagura ading ko? Maawatan ka. Sapay ko matagbaligi ka iti ambisyon mo, Manong. Saan mo aliplipatan? Ti mangibati iti surat kini Esmeralda, ah? Nakaadayon ti tricycle ang nagluganan ni Manong Camilo, Nanang. Ang mga nakalugan pa yun iti boss. Ano? Magluluwa kayo paila. Paula, anak. Italaang amaya dayo ni Camilo iti danata. Tsak nabnabaan daytoy nga inaramid na. Nanang, gapo iti arapaap. Wan, kapaw iti arapaap. Aday ta, tinambabalawam iti kapsat mo. Pinabasol mo ti kapsat mo. Ana iramraman ka kung kunam kiday. Ba nag-babawiak, Nanang? Nakano apimano pa ni Manong Camilo. Tapno biro ka na tinapintas agasat na iti syudad. Ewan gayam, Nanang. At da ka di imbati na kada kayo asurat para kini Esmeralda? Ay, awan may. Ay, amangan no, imbati na ijay kwarto na. Ay, Nanang, inakman kitaan. Day talangan no nalipatan na tinagpakada kini Esmeralda. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naman ang aritawan na sana nagparparang kanyak ni Camilo. Apay nga ta. Ang mga nagdamatan sa kubanit na. Amo ka sana ka maipturan at di makita iti sumagmamanong altaw. Oh, Esmeralda. Ah, Saan ka makaid na? Nanang, Oh, nakiktot kan sapay. kanya nga ta. Ibagak nga ta kani Nanang. Ngam ang mga no. Oh, Ay, kwa. Ay, awan ka nga man na daytoy, Nanang. Awan. Aniti ko ng Paula. Tanda ni makalawasan manipod nagluwas anapan ijay syudan. Ape asa na nagpakada kanya. Imbaga na hindi ang mangibati iti surat para ken ka. Anyam, nalipatan ng sama. Apay, anya tinapan na ginagara iti syudad. Napan nagsapol iti trabaho na. No kasta, agbayag iti syudad. Ang, apay asa na nagpakada kanya. Saan na kano ang maibtura na kita ang tipanagluwam? Nagpakada ken ka. Tsak nam namaan dahi yung aramidan ni Camilo. Pimano adi man na nagpakada kanya. Sapay ko matamaawatam ti kabsat ko. Para iti masakbayan nyo kano. Tapno saan ang maatiwan kini Manong Alfonso?
Sana nakatrangka to daw, isa simre kaklatan. Ada ka diti bagayo, nanang. Esmeralda, nakita nga sangsangit ka, adimtan. Di nakpay sinungbatan, itay pinagunyan ka. Adala na una ka pang panunotag. Adda ka di problema? Amok, nagsangsangit ka. Adda ka di saan nyo ang nagkinaawatan kan Camilo? Ha? Ay, awan, nanang. Awan. Nasingpat ni Camilo. Apoy, kasla matartaranta ka. Umamuan ni nanang apinanawan nak ni Camilo at nagpakada. At naman ang alukuyan, ti pa nang ibaw ingko ti matang ko kina Alfonso. Apoy, di ka magasao. Sige, sikat baka mo. Ngam nadlaw ko, nabayagan asaan nakapinasyar ni Camilo. Saan ko mo tapapawilan? Pakatlaw pa yan ni nanang. Apay, kasta ka, di ka madlag saon. Agtanta namitim ka? Nanang. Sige, panahon ka man langan dito kwartom. Uray ni Alfonso, nabayag mo na di pimasyar. Amangan no na upay mo tan. Hindi lang nakalugan na kiti boss. Talipatak gayam tinangibati ti surat para kini Esmeralda. Diyos ko. Kaslain gagarak meten tinagpakadakan ko na. Kamusta ka tanti ay ayatak? Sigurado ak anak kita dan kini Paula. Kat naibagati kapsat ko ngay mayak ni di syudad. Sapay ko ma. Tama kasaruri kakatago si pagtrabaho ak dito syudad. Manong Alfonso, nayaw-awan kan sa? Sana ka nayawan. Talaga ni Camilo ti gagarak. Anya ka di tigagaram iti anak ko. Nana. Kalpasaan, ti panangibabam launay iti kinatao na. Umay kapailaan. Mangsinsintir ka kaday. Nanang. Ladingitan. Awan ni Camilo. Kasta ka di. Sige, sanak nga rin nagbayag. Agsubli akto langin. Tandang impud no tinapanan ni Camilo, Nana. Dagiti karuba dati nakamuak. Nagpasyudad ka no? Anya, isumot la na bayagan adipin masyar. Amo nga ta ni Esmeralda. Dito tisal ko nga mo. Saan nga ta nagpakada ni Camilo? May turan na panawan latan ti kaayan-ayat na? Ang mga no dahi ta amati pakariribukan ni Esmeralda. Dahito yung tinapinta sa gundaway ko. Alfonso. Ita anagin na dayuran. Amangan na makalipat dan itong kalmays, ha? Kat masurusuro nakmatan nga ito ni Esmeralda. Napanagnagak no kasanot, ti panagpimpinatid da. Amangan no nagtulagan da matiya dayo ni Camilo para iti masakbayan da. Aramidek ti amin nakabalak. Tapno magunod ko ti ayat ni Esmeralda. Nanang, nasangputan kayong nagsangsangit manan. Ni Manong Camilo man nga tanti panpanunutan nyo. Paula, anak. Nasurok ka makabulan na manipod pimanaw dyan kapsat mo agam-aging gaita. Pulaw sa di nagsurat. Dahil tamo ti babalawag. Di naman lamasahon ti umawag. Kat agpada kami matngad na cellphone na. Ay, maganmut no at danda ka sa napasamak ijay kapsat mo, anak. Nanang, saan ko mamot aday tati panunutan nyo? Ay, oo, gayam. Di mula dinamag ka ni Esmeralda. Ang magando isukit di mo ti inawagan jay kapsat mo. Awan mat, nanang. Mas daawak man. Nalipatan na tinang ibati iti surat. Ang nagpakadaan na kuma. Sa di na pa'y awagan.
Amo ka pimanaw ni Camilo. Asa na nagpagadakin ka? Ha? Kasano nga mong data? Anya ti kayta sa kunday tangin naramid na. Inggagara na ti pimanaw at nagpakada. Tasan na kan, ngay ayatan. Pangaasing. Saan mo kumamata sa bidungan ti panunot ko? Jack pulos pagduado-an ti kinapod no ti panagayat kanyak ni Camilo. Imadayo tanamnamaan na ngamin asan na maipaay ti nasaya at abyaking ka. Kat siyak ti makaipaay ti day ka, Esmeralda. Saan kunto maibawing tiliknakkan ka? Apay, anya tatakin kuha ng awan kanyak. Nasingput akmat. Guwapo ak, dakwartak. Nasong batak idinday ta sa lutsod mo. Agkamtod ka dito'y pusok. Gaputan ni Camilo lang ti ay ayatak. Kat saan to nga agmaw-maw ti panagayat ko kuana. No pa'y patpatang tinakam ko. Adadag iti kong taway amapanpanunot ko. Apay a pinanawanak ni Camilo at di man lang nagpakata. Sa dinak man lang malagip hawakan. Tsak mawatan. Manyatag tartara iti panunot ni Camilo. No apay nga inaramid na daytoy kanya. Esmeralda, siririing ka pa'y. Tubangan ti Rabi eh. Wanyag paiso. Namangan ni tirabi. Mutsak pala maalat itutulugag. Maturog ako, nanang. Iti pamaro doon ta silaw di ta kwartom. Sayang ti kuryente. Wan, nanang. Nakakragsak kami kini Camilo. Kapot ay ayatin mi titunggal na isa. Itibaat nga ipadlaw launay ni Nanang ani Alfonso ti kayat na para kanya. At atangay mero ti karing-karimi. Kalpasan na. Kala at apimanang at di man lang nagpakada kanya. Camilo. Apay ngay matayo ka. Di ka man na nagpagkada kanyak. Apay anaaramid mo kanyak, di kastoy. Madlawan na kitipig at iti sugat ko iti ropak. Kastaman iti takyag ko. Kapo iti pa nakadisgrasya kiti. Diyak na puutan tikot siya ng tungpar kanyak. Kabayatan ti babalasi ko iti kalsada. Naimbag na sana ka napakaroon. Kakin ko kwa itikot siya nakadisgrasa kanyak tinakamo ng bayad tinagastos ko iti ospital. Kat ti pagsayatan na pa pinagnainak iti dakkel abalay na. Pakalaglagipan na kano ti panagabron na dahito abalay. Napukaw ko ti silpon ko iti dati pa nakadisgrasya. Iso siguro dahil ni Mang Bernabe. Ang mga nalipatan na tibukod na itong bag. Oreda ka kininanan. Madanagan kami una yun. Ang mga nanyamot yung tinapasamak na tadi mo tila umawagan. Ipakalading itaklaunay, Paula. Tsak pulos maawagan ti cellphone na. Noon namin anumot nga inawagag. Nakainitap sa cellphone na, tas ang pulos nga green. Nasingad tangag kayam. Saan ka kumamat nga gilimot kanya? Ne, anya ko matiilimot ko kan kay Esmeralda. Anya timbaga na itikan ka. Sakpay apimanaw. Agbiro ka no iti trabaho iti syudad, para iti masakbayan nyo. Amok unay iti kabsat ko. Paula. Ngam na patyum alino ko na kanimanong Camilo, kat binaybayan na kan. Lipatan mo ton,
Kat, ibaw mo lang ang timatang mo kini Manong Alfonso. Anya? Paula, agayam ta. Kabsat mo pa, di kaayan ayat ko. Akwag, ambisyosa ak. Praktikal rin pa nagpampanunot ko. Nasingpat kan bak nang ni Manong Alfonso. Kunaklo napatagak kan ka, kas gayam mo. Saan mat gayam, Paula? Nanang, nagsangsangit kayo manan. Madlaw ka dagiti matayo. Anak, adyagatan gagpaiso tinapasama ki jay kabsat mo. Awan na pulos ti pakadamagan tayo kan kawanan, nanang. Saan tayo matamawagan? Amahan mo na tayo mutin. Ay, apaw, Paula. Di ka kumamot ag sao iti kasta, kabsat mo day jay. Ay, dadayo maapaw. At dalang arod nga, agsangit kayo. Nadalang amin di sa asawang Mike, Paula. Ay, apaw. Nalaglagan ngamin a panunutan. Anyakan sa. Sa narumbang akasta ti panunuta, may panggap ijay kapsat mo. Nanang, lading ka. Ay, apaw, yadadayom ka di Apay, anyagayam timbagbaga ni Esmeralda, may panggap ijay kapsat mo. Malidayan, nanang. Imbagakin ko na, no, agdo-adoan itirik na kini Manong Camilo. Ibaing na lang timatang na kini Manong Alfonso. Imbagam ti kasta. Amo yung ambisyosa ak, nanang. No, siyak ti pagdatunan ni Manong Alfonso. San anarigat nga ayatan, tanasing patmat. Ay, sika talaga, Paula. Saan ka makatulong? Agpada kay timbaga ni Esmeralda. Tipod no. Madanagan akmatin kini Manong Camilo. Agyaman na kay manukot kang pasyarta. Kalpasan ti panangan ta dito restaurant. Ibagam lang no sa dino ti kahit mapapanan. Apay ito malongkyaw ka. Awan matlangan ni Paula. Esmeralda. Sapay ko matamaawatan, nak. Sige. Awan problema kanya data, Esmeralda. Oh? Di Camilo. Uwan. Isulakit di nakita. Ha? Ciklakit dagbiton. Mabiglaan. Paula, ada kagayaman. Nakita ni Camilo. Ditakan. Nagdardarasan na pimanaw. Nakita na kano ni Manong Camilo. Ay, agar arapa aksa. Ano ti mapaspasama kini Esmeralda? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Urek lang na upay. Saan matgayam ani Camilo? Kayang ingas na lagayam. Anya kaya Esmeralda. Sakti ka duwam. Ni Pela Camilo ti pampanunutan. Makaungot kan samutan. Nagulimag ka lang. No makagura ka, agawit tayo langan. Iramraman mo pa ni Paula. Nalpasan nga datay dito eh. Ngam di kahit ko. Siya ti kasangsangom. Saan kumasapali mo ti pampanunutan, Esmeralda? Ladingitan. Diyak tanggap ni Mang Sayre itirik na Manong Alfonso. Nagyaman na ka. Dayton di waiter. Agorder kayo. Pasensya ka lang kumang kanyak, Paula. Awan kanya man na Alfonso. Mabayagan na jak si Mimsim iti arak. Yung kahit kumanin tagbartag. Di. Anyat na pasama kiti pa nagkuyog yung kini Esmeralda. Sana ka nakatipal na. Agaso, sikli kadwanang ni Camilo pa ilang ti pampanunutin ha. Aniya? Ada nakita na ijay restaurant akaing ingas kano ni Camilo. Kat pinanawan nak.
Ay na, binaybayan lang arudan ni Camilo. Dahil tati pagluksawa. Isuakay ko tagbartek. Pasensya kayon. Naginumak di balayo. Ngam na panunot ko. Kababay mo't kiti Nagpaiso. No dito yak pa yung nagbartek. Sige lang, maawatan ka. Napaniknik ako na talaga apat-pat mo no ay ayatan ni Esmeralda. Nagigtutak iti pan nakakita nga gininom ni Alfonso. Kat panpantayan ni Nanang. Ngam, apay adito balay ti pagpartakan na. Kaya't na nga ipakita ti luksaw na kanyak. Latingi taklangan Alfonso. Sapay ko nga, tamautog mo to na saysaya at no ibaw ing mula ang tirik nam iti sabali. Numan pud no abinaypay anak ni Camilo. Tiyak tumabalin ti agayat iti sabali. Asisisugat pay laang ti puso. Talaga nga ay ayatin launay ni Esmeralda jay kabsat mo, Paula. Agasam, ar-ara paapon na pailaag. Nanang, nadlago na luksaw ni Manong Alfonso. Anya? Ay, Nakaunag ti sinaay mo. Sa nakalidliday kayo manan, Nanang? malagip ka jay kabsat mo. Ay, anya nga tang agpaisaw tinapasamak na. Nanang, dak kayat ti agsaw. Tamangan magsangit kay manan. Ay, saan ko akayat a panunuto na natayan jay kabsat mo, Paula? Madakot siya. Uwan raw. Kasla iti batog ti balay tayo tinagsardangan na. Anya? Nanang, ni Manong Alfonso. Paula. Kaputakit kita anak matlatan. Ipapas ko matimang mingminging ka. Saan ka matgay mamaati iti kinapintas kin Esmeralda? Ne, di na kumamat pagbabartakan Sana ka nabartak. Nung pa'y nakainumak lang. Mas dawak mo apay aditi balay ti imayan. Kagap-gapo kiti balay de Esmeralda. Naginumak kiti Kit kalpasan na napanunot ko timay dito Tapnoan niya. Ibagaman kanyak dagpaiso. Anya talaga tinapasama kiti kapsat mo. Diyak mo. Awan pulos ti damag makinkwana. Nanya tinapasamak nan. Talaga ka di ngayong gagaran na titinagpakada kin Esmeralda? Nalipatan na lang tinangibati iti surat a para kin Esmeralda. Ngam, mabalin na kumamat nga awagan. Uray da kami, di na kami inawagan. Apay nga ta? Diyak mo. Awan na pulos ti pakadamagan mino. Anya kitin tinapasamak na. Pasensya ka no niramraman ka kinaluksaw ko. Ngamin, talaga nga ayatin unay ni Esmeralda ti kapsat mo. Saan ka ngungtan? Diyak mo ti pilit nga ibawing mulangan ti matang mo kani Alfonso. Amo ka kaluksaw dak kapoy tinapasamak iti restaurant. Saan mo ama babalaw di tao? Tiyang kulaang mo, timang patigmaan kan ka. Awan sa balya pang panunutek no saan at ipagimbagam. Kagrunaan na. Ti masakbayam. Maawatak tay tananang. Ngam awan ti babalin ko. Agtukyag ti pusok amang ibawing itirig na kini Alfonso. Ay, binaybayan na kan ni Camilo. Di ka kumamutag balin amaag. Saan tayo nga amo? Nonya tipod na napasamak nanang. Dinto pa inagpakadakan ka. Kuna ni Paula, nalipatan ni Camilo tinangibati iti surat. No apay adi mawag. Awan ti makaibagan no anya tiga po na. 唉， diyak ka mo ugad ka.
ay ayatak ni Camilo, nanang. Kat agtalakak kan kwa na. Kalpasan ti panaggapo ni Manong Alfonso diti balay. Nagdiretso di balay. Ang mga na napununot na nga ibaw ing nalaang tirik nanakan ka. Anya kan? Noon nga la dito ti pampanunutan. Nagdamdamag laang maipanggap kini Manong Camilo. Nakalitlitayak. Numalaglagip ko ti kapsat mo. Mailiwak launan kan kwa na, Paula. Awan ti maibaga kini Manong Camilo. Kaputang madandanagan kami makininanang. Anya talaga tinapasamak iti kapsat ko. Noon niya nga minti makagapo, adi mo't la umawagan. Tapno malag-anan mo't atirik na tayo. Esmeralda, anok sawa talaga iti napasamak iti restaurant? Amok. Maawatak. Tapno saanan ang masakitan. Lipatan naklangan. Natingitat mo na sa ko tirik ng Manong Alfonso. Pakawanan na kuma. Gumawa-gawawa kiti panakayat mo. Ibawing mo kumantirik ng kanya, Esmeralda. Tanapudnuak iti tarigagay ko king ka. Pasensyakan. Awan tinagsaritaan mi kini Camilong agsina kami. Gamanya ti kahit asawan di narami daking ka. Saan kayo nga mo tiga po na? Urayak nga awagan nak ni Camilo, tap palawag kanya. Anya? Diyak kaya masakitan ka. Kat di na ko makagura. No diyak maibaw ing tirik nakyan ka. Iso ana saysayaat, no sumapol kalangan iti sa bali. Gamsika ti ayatak. Manong Camilo? Nalakanak lang ang malipatan. No talaga akayat nak alipatan. Pasado alas 10 kaya man tirabi. Narabihanak man na nakasangpit iti kwartos ni. Marik naktipanog ko. Diyak pa'y nangan. Nasurukan na pakabulan ko dito sa Saudi. Babaan iti tulong ni Manong Bernabe. Huwag gayam. Kumusta nga tamad na nagiti na panawak di Pilipinas? Sarsardam pa lang ijay. Padasak man nga awagan ni Paula. Nang baglakit din na may kabesak pa lang tinumiro na. Aday ta. Agri-ring ang cellphone na. Hello? Paula, ating ko. Kumusta kayo kininanang? Manong Camilo? Sinibiyag ka? Apay, di ko na yun nataya kaon. Nadisgrasya ak idi. Ngem nagasatak, ta saan ka napakaruan. Kat dayay mo ta napasama kanyak. Isutin ang iton na kanyak itinasaya at amasakbayan. Ay na, anak ko aya. Gihapon nagtanag kasarita na kumutlangan. Inapo, madan, danagan kami launay amang pampanunaw no anya tinapasamak maun. Pwedeng itaklaon ay nanang. Saan ko nagay ayat ang tinapasama kanya? Nadisgrasya ak. Anya? Ay, nukasta, dandani ka mo natay anak ko. Saan na ka napakaruan, nanang? Ay, Saan kayo nawagan? Kaputan na po ako kumati cellphone ko. At nakita dito sa Saudi. Babaan tulong ni Mang Bernabe. Ang nakadisgrasya hindi kanyak. ay, Nagbalin ka din ang singid, nanang. aya. Ay, na anak ko, nakadanon kagaya mo dita abroad. Ay, maragsakan na para ken ka anak ko. Kat agan-anad ka kumaditawan. Uy, nanang. Saan kayo madanagan kanyak? Bayan nyo.
Baliwak tuman ti umawag. Kaya, mabalin ka di. Kasaritak pa'y kumabit ni Paula. Oo na. Paula, kasarita nakakano ni Manong Mau. Ate. Manong, inawagan ka din ni Esmeralda? Saan pa, yaring ko? Di mo ko may papagakan ko na ang inawagan kayong kininanang. Siya ti makamong agpalawagin ko na. Makaamo ka? Di mo ko mabaybay ano talaga ngay ayatam, Ang mga no makapanunot nga ibaw ing nakit din tirik nana kini Manong Alfonso. Dahil tatimbagan ni Esmeralda kanyak nana. Lipatik kanulangan, katibaw ingko ti matang ko iti sa bali. Anya, kat anya nga ro ti pangatang mo. San ko pala nga muna niya ti sa marunong aramidak. Ay, sana mapalinda ito'y. Kasaritak ni Esmeralda. Ay, ti anak yung ano talaga asan nakakayat. Ay, awan mabaling ko. Natangan akon, kahit kumaten ti madan iti bukod na pamilya. Nagasat ti babae nga ayat, Alfonso. Nasingpet ka. Nasaliwan-wan to ti biyag, ti agbalin nga asawam. Kat ni Esmeralda kumatikait ko ang maasawa. Nung tidagas na, nilata kami lumatay ayatin na. Anya kakadimat aya, anak ko. Ang mga nagbabawi kanto no makasarak ni Alfonso iti sa bali. Sa anak pa nakasaganang agayat manan nanang. Tsak mabaling nga ipaay ti pusok iti sa bali. Aging gay ti saan kami ang makapaglinawag kin ni Camilo. Di ka kumagbali na maag. Binaybayan na ka lang aruray. Kaya't kung agsarita kami kin ni Camilo. Ay, luktam ko mata panunot mo. Adayo, anasaysaya at ni Alfonso ngam dayjaya Camilo. Kunak no, madanon kayo kini Esmeralda dito yung restaurant. Siksik ka pa yung mat. Sika lang tinawis ko. Ha? Kahit ka makasarsarita. Amom, kahit ni Esmeralda nga ibawing ko lang ang timatang ko iti sa bali. Ano di kahit masawan? Napintas ka. Saan matsigurada kas ni bawing ko tirik nakin ka? Asla tsak magustuhan ti panggap mo. Saan na kami kumapaglulukuhan nga gayam? Anyang di kahit mong ibaga. Awan panggap ko amang lukukin ka. No, saan ka pa asigurado itirik nang? Saan ka kumangagdardaro sudos? Sige. Pakawanan ako ma. No di mo nagustuhan dagito yung imbagak. Mabalin na matagsin nga. Saan ka di? Paula? Kung amo na niya talaga ti panggap ni Manong Alfonso. Iti pan nakisingad na kanyak. Maragsakan nagpara kada kayo adwa. Ano ti kahit masawan? Anya ti amom. Amang ano da kayo tinaikari iti tunggal maysa. Abay, saan mo ka di akayat ni Alfonso no kas pagarikan? Nasimpat ni Manong Alfonso. One friend, nasingpat. Numaawanan iti namnama kanyak. Sapay ko ma, kasi kalaangan ti ayatan na, Paula. Nanggag ko tinagsarsarita nyo kan Paula. Ambisyosa mo't dayjay. Agawin nakit din ni Alfonso kan ka. Hindi. Sa balin sama tinagawatan niyo tinagsaritaan ni kini Paula. Na, Esmeralda, panunod ka kuma. Saan anarikat nga ayat ni Alfonso? No aklunam ikasar na kaadagos. Nanang, Di mo kumamasiraan na namin pinsan tapusom. Apay, di mo ipaayan iti gundaway ni Alfonso? agtukyat ti pusok, nanang. Gaputan ni Camilo latan ti pampanunutab. No kinabalam nga ayatan ni Camilo, apay kumaasaan ni Alfonso. Ha, masurunak. Ang takaman langan.
Pinanawan na ko ni nanang. Apay nga nga agtukyat tirik na. No talaga napukaw ko ni Camilo. Apay adyak padasan alukatan ti puso para kini Alfonso. International number. Asin tayo ito eh. Hello? Esmeralda? Camilo? Si kakabing agpaiso. Pakawanan ako na. Apay ngagpakpakawan ka kanya. Gapot amom ang nagpasol ka kanya. Kasta ka di. Saan ko ngayon gagarati amin? Camilo? No napudno ka iti ayan ayat ta. Apay as anak ngayon raman ka dagiti arapap mo. Lading itak ko sa anak na kapagpakadagan ka, Esmeralda. Yung ulitek. Saan ko ngayon gagara? Dingam ko matipalawag ko. Sige. Dumngagag. Ibagam amin akayat mo ipaka. Kalpasan na. Siyak matiagsaw. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Lading itak no nalipatak tinagibati ti surat. Tapno nakapagpakadakan ka. Ingagarak iditi din nagpakitakan ka. Tadyak ka ba ilan ti panakikitak ka dagiti luham. Imbati na ka nagkatang-katang iti kalata pa nagpukaw mo iti imatang ko. Di mo lang mo. Nukasan mo. Di kinalitay ko. Ulitek man itagpakawan kan ka. Nung sa anak man ang nakaawag kan ka, Esmeralda. Gaputan na po ti cellphone ko, iti na disgrasya ak. Akong kumanganda tinagkamtunan. Tupod nung ay ayatan na kunakmanan. Impamuspusan ko ma. Lading itak. Anya pwede kayat mo ipaga. At dagdag ti Saudi ngagtap-trabaho. Nakaadayong kagayam padyak na amuan. Tinulungan nak ni Mang Bernabe ang nakadisgrasya kanya. Isungat daktat taritoy para iti masakbayan ta. Ken tapno tigas ta sa anak ang maaros kini Alfonso. Saan ka puman ang mangiraman iti sa bali? Kapunta ang mo nga ay ayatan ka. Katawan ti Samira. Anya kay narangit ko. Amo magpaspasugnod ka kanyak. Ako kay adda nagkamtutak iti ayan-ayat ta, Esmeralda. Anya ka din mapaspasa amakan ka, Esmeralda. Nana, Imbis na magad ka, buy-buy, ang mutlatan dahi ta nakaplato ka na. Apay di ka magad. Umadlaw ko, naliday ka. Adyat papaspasamakin ka. sana ka mabisin. Ne, papanamaon. Apay, ada sakit mo? Ah, Awan na na. Kabailak na ito ay. ah. Wan. Kabailak, nana. Manong Alfonso? Naklat ka nakakita ka niya? Saan mo anam naman na makita na dito isang ti pagtrabaho man niya? Nalasin ko dito kotsem. Ngamti ang nagkalkalanga dalaan. Iso nakigtutak itay dimsaag ka. Mabaling ka din nga wisang ka nagpa-share, Paula? Ngayon mga ko mapay mo muna iti restaurant. Kadwata ka din, Esmeralda? Saan? Doa tala. Kitawagin ka. Di may panggapla ko makadata ti pagsaritahan ta. Kat awan sa bali ngay ramraman ta. Buy-buyan na kadilat ta naman ay.
ikid daw mo. Asaan tangay ramraman ang pagsaritaan ni Esmeralda. Ano, ibagaman kanya tipod, no? Panakunak sa namalikli ka na pagsaritaan ta ni Esmeralda iti dahi tapon damay. Napanaknik ako no kasano ti panagayat na kini Camilo. Anya ti kaya't asaon da iti apanangawis mo kanya. Nataangan akon, Paula. Kahit konteksim pa. Nikadeng kong ibawing kulangan iti sabali ti matang ko. Kat sikaday ta. Anya? Pangasing. Di na ko mapaglulukwan. Kalpasan kini Esmeralda. Saan ka pagangangawan? May kanakiti kundaway. Ikarik. Agbali na ka na putnokan ka. Manong Alfonso? Ang manganta kumapayla. Mapantanto ti sa bali alugar. Ang mabalinta pagsaritaan ti may panggap kadata. Nga awan makasinga. Nabang-ara nakpay itay makita ka adim saag iti kutsi ni Alfonso. Ay, sika talaga, Paula. May saka mo ita pagdandanagak. Nanang, anya ko mapailangan ti pakadanagan nyo. Kat amoy mo ito na sayati ka sa saad ni Manong Ija Saudi. Adya ti kaya tasawan ti panangitulog ni Alfonso ken ka, Paula. Imay nagsinukon iti pagtrabahwak nanang. Inawis na anangan iti restaurant. Sa nagpasyal kami lang. Anya? Adda ipudno kada kayo nanang. Siya kung arman ni Manong Alfonso. Ha? Nagbitot kayo ti pampanunutan. Kinapudno na. Masurunak pa kakinkwana. Paula, sikati nang ibagakan ni Esmeralda. Ano sikati isaw? Tutupam ni Alfonso. Ako ak nanang, ambisyosa ak. Praktikal ti kayat ko apa nagbiag. Ngam, saan ko akayat ti? Agpalo ko kini Manong Alfonso. Ay, naimbag, tama panunod mo dahi ta. Diyak amo nang maulit to pa ti panagpasyarmi kini Alfonso. Saan ko asigurado? Noan niya talaga ti panunutan na panggap kanya. Makadlaawak man. Sumagmamanungal daw na sana pimasyar ni Alfonso dito'y balay. Wano, mapmapan, diyan ti trabaho. Naminsan lang nga nagkita kami kina Alfonso nanang. Idim bagag ngibaw ing nalangan ti matang na iti sa bali. Anya, Diyak kaya tamang namnama kanya. talaga ang mahaag ka. Awanan ni Camilo. Saan pa yung amo ni nanang inawagan nak ni Camilo? Oh, Diyak maawatan ti marikrik na kita. nakamutaling ka man eh. Nanang. Apay, asan ka makatimag? Ha? Ay, awan nanang, awan. Sige. Mapanak nun iti silet ko. Saan ko magawitan ti panag-arubos na kitiluang? Aglalawag ti marikrik na. Nasakit niya papanaw na hindi nagpagkatakan niya. Ikarkarigatang awatan. Kataklo na ay ayatak pa lang ni Camilo. Tsak malikilikan ti agpasugnod kan ko, anak. Nakapagsarita kayo gayam ka ni Esmeralda. Naimbag ta inawagan nakmutlang. Saan ko narik na tiilim na kanyak? Anya ti kaya't masawan Manong? Di na kan ay ayatan? Oh, kasano na makapanunot kat aklunan na ni Manong Alfonso. Ano? Siya mo tunter armon na. Saan ba't natakastaanin ko? Yung papalawan na kityak parang pakadagan ko na. At paspasugtod kanyak. Saan mga mababalaw Manong? Ako'y pagkatiragkam tudak, Paula. Yung, kapoy tarapahap ko.
Baliwang tulangan nakasarita manong Camilo. Barang malangon pa iti ayan-ayat yo. Ingon o nagay may nawagan na ka ni Camilo. Ang di mo man lang bagbaga kanya. Esmeralda, inuray ko ngamin nga iso ti agpakamugan ka. Imbilang ka na singad agayam ko. Malaksid akabsat mo ni Camilo. Amangan mad at ama kagura kanyak. Namaamuan na nga agar-aram ni Alfonso kanyak. Amon? At amariribo ka nakit panangawag ni Camilo kanya. Ha? Ay, ano ti kahit masawan? Tsaka mo na niya tirumbang apanunutan. Mababalaw na nga ta ni Camilo. Kalpasan ti panang baybayan na kanya. Katibawing kulangan ti sabali tirik na. Kani Alfonso. Anya? Kasano da ito yan? Anya ti Aramida? Intulog na kamanad ni Alfonso. Tanda ni Inaldaw nga kuy-kuyog kayaw. Sa nakabaybayag ti panagsarsarita yaw. Ipaypaysunan samot ti agaram kanyak nana. Anya? Kalpasan nga inaram na ni Esmeralda, si kamot itati isuklat na. Kasla, naupay sa kin Esmeralda nanang. Nimot manong Camilo kanunot latta kay ayatan na. Ay, huwin gayam. Nakapagsarita nga tanda Esmeralda kan ti kapsat mo. Uwan nanang, na istorya ni Esmeralda, anak sarita da kanon. Binabalaw na, tigayam ko. No, apay adyak kanon na ibagang imuna nga inawagan na ta. Ay, sos. Nakabasol ka pa ikit din na din na oras, anak ko. Nairamraman sa akin na luksaw na. Pudnungot nga da nagbidutan ni Manong Camilo. Ay, sos. Ang mga no ad-danton akaluksaw na ka ni Esmeralda, no maamuan na asika, ti ar-armon ita ni Alfonso. Nanang, anya ko matipakaguraan na kanya, kat awan matirelasyon da. Tenggenak anak ko. Tapno awan ti pakabasulam, ken saan ang madadaol ti panaggayimyo ken ni Esmeralda. Kasaritam ni Alfonso. Aba sa Paul, kasarita na may na imbag ni Esmeralda. Anya at talaga ti panggap mo kada kami kini Esmeralda. Paula, Sungbatang ti saludsud ko. Ar-armon ni Esmeralda. Sa agdaton kapay kanyak? nabayagan na jak sinarongkaran ni Esmeralda. Kaya't nasawan. Di na pa'y ammo nga agar-aram ka kanyak? Kinuna na kanya kiti na o di nagsarita kami. Ibawin ko kanalangan ti matang ko iti sabali. Kat, kalaat-latan asinardangang tinagaram ken kwa na Manong Alfonso? Iti day tanga inaramid mo. Amangan mo da kaming tungaggayam tagginura. Awan relasyon mi. Tapno makagurakin ka. Pampanunutak. Saan anasaya at dayto niya inaramid mo? Sige. Kasarita ko ni Esmeralda. Mariribukan ak iti dayto niya inaramid mo, Manong Alfonso. Diyak kaya't amadadaal ti panaggayam mi kini Esmeralda. Saan ko atari gagaya na kasta ti pagtungpalan dagiti pasamak. Gapo kanyak, Paula. Agyaman ak ta sinungbatan ti awak ko, Esmeralda. Kumusta kan? Apay kung kumustahan na. Kaguranak ka din? Anya tinamnama ang amarik na. Saan mo kumapanunutan na pinaybayan ka, Esmeralda? Daytak, gapoy ti harap ko. Amay payan ka tinasayata masakbayan. Isong inibtorak tinayadayo iti matang mo. Nagarapahap ka saan na kinamraman. Binukod ang tinagplano. Tinak man laki na sa ko. Di mo man lang ipagakanyak nagiti plano. Daytak ka niti karakarokan ka abasol ko. Si kamad lang ti makasumpat iti dayta sa lunsod mo.
Nuga pwede pa nang baybay ang kanya. Kag napanunod kong ibaw ingla ang timatang ko kini Alfonso. Anya? Mababalaw ng kadi. Esmeralda, Naibaglangan ka ng tibgaran. Ngam kalpasan din na may ang kanya. Tsaka muno niya di estado ita di relasyon ta. No agayan ayat kapailangan. agayan ayat tapelan, Esmeralda. Tsak kayat agapoy ti arapa ako ang maipayan ka tinapinta sa masakbayan. Isumat ti pan nakapukaw kukit ka. Itay pa nga gururay ni Alfonso iti salas. Anya yater aramidem diti kwarto. Atay mawag iti cellphone ko, nanang. Nagbayag lakit din dahi nga awag. Masigayin kasangwan ni Alfonso. Oh, Alfonso. Nakalagip ka, Mat? Numano alawasan adi ka nagparparang kanya ka. Di amukat na awat mon asaan ka masursuro nga ayatan. Day tati maya. Kaputan na amiris ko nga itilaksi ti kinasingpet ko. Ken kabala ka mangipaay tinasaliwan-wan abiyag ken ka. Awan kay mo dingak di tapusom. Anya pa yung ti pagsaritaan ta. Sapay kumanta sana da ito iti kumuram. Yak kaya tasyak ti makagapo. Iti pakadadailan ti panaggayam yo kini Paula. Anang ibaw ingak ko iti panagayat ko. Anya? Adem pud nun Alfonso kanyak, Paula. Amangan no, adamat kayat mo ibaga kanyak. Esmeralda? Gayam ka kadya talaga. Apay adi mo man laim baga kanyak. Ngayon baw ingaya man ni Alfonso ti imatang na kan ka. Makagura ka kanyak? Asya kung ter-armon ni Alfonso. Adda ka dimot lang panagayat mo kenkwana? Saan nga iti dayta, Paula? Ngam na napudno ka agayam. Saan nagkumaapagilimadan? Esmeralda, saan ko maaday tati pangrukudam iti kinapudnok amay sa agayan? Nakarkaruman ang tisakit kinagam ko. Tati mo yung pag-aatagos kanyak ng inawagan na kagkayam ni Camilo. Esmeralda, nagpakawanak idin kan ka. Ulitok man iti dumawat iti pamakawan mo. Pasensya kan. No nakaisawa nga iti nasabrak. Mariripo ka na kaunay. Magsasangit ka. Tsak magawid ang ti panagarubos na kiti mo. Tsak mawatan mo pa pinanawan nak ni Camilo di nagpagpagada. Napod no nga'y ayatan nak. Apay ang sanak ngayon raman ka nagiti arapat na. Apay. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nay, Paula, naliday ka mo asim magbay. Anya tinapasamak, nagapwam ka day. Nanang, no anyala di tanti pakabasbasula kini Esmeralda. Kalpasan abi na palaw nakajak imbaga adagos ken ko na nga imawag idi ni Manong Camilo. Nay, kunak man no nakapagsarita dan ijay kabsat mo. Apayan niya man ang tinakabasulam ken ko na. Kaguranak mo apay kanu ajak impaka mo ken ko na. Siya kung tinangibaw ingan na iti ayat na. Anya? Amang adamat lang panagayat na kini Manong Alfonso nanang. Gapo siguro iti panang baybay ani Manong Camilo. Rimusingan ti panagayat na iti daytoy. Saus, kasanungay daytan anak ko. Nanang, ambisyosa. Ay ngam, saan ko akayat ang madadaal ti panaggayim mi kini Esmeralda? Tinasayaat, kasaritak to ni Manong Alfonso.
Apay adi mo imbaga dagos kanyak day tata sinalangat ko kuma ni Alfonso. Pangaasi yun, nanang. Saan nyo ko mga aramitan tayta? Tsaka ta panunutan na aring musing ang tipanagayat ko kankwana. Makapungtuta kay tinaytaan na buwak. Nanang, awan ti rumba kapag pungtutan nyo. Awan ti relasyon ni kini Manong Alfonso. Katapay nga rin maluksaw ka kini Paula. May saamot na diyang ambisyosa. Unay kat nga tanaragragsak na aya. Gapot na nagilimad kanyak ni Paula, nanang. Awan kanyak tay Jayan. Aggayam kami nataki ni Paula. Daytoyan tay bagbagakan ka Esmeralda. Napasama ka. Awan ti pagpapawyak, nanang. Sige. Bapa na kon iti silid ko. Manong Camilo, naimbag tay mawag ka. At daibagakan ka. Kaguran ako ni Esmeralda. Kalpasan anamon asya kung ti pagraywan ni Manong Alfonso. Anya? Ay na Manong, nakabasulat kan ko na. Tadyak ka no imbaga adagos ken ko na dayta. Abusta kinaguran ak iti. Adyak imbaga ken ko na nga imawag ka kanyak. Madlaw ko. At nagura kanyak ni Esmeralda. Kaslasat na ko nakailiw adin ko. Amangan no adamot ken panagayat na kini Manong Alfonso. Anya? Kasano ka itan Manong? Saan mo ang mababalaw? Tabasol mo mat. Nga, kunak man doon sa kanti pagraywan ni Alfonso. Manong, jak kaya't ang madadaal ti panaggayim mo kini Esmeralda. Ni kami na tumuawat. Hello? Esmeralda, sabay ko mata sana kan makasingagin ka. Apay. Anya ti pagkam kanyan? Saan na ka din nakailiw? Nakawag ka man? Ada ka di bagam? Kinawag ko nga saan mo ginamraman na kaguran ti kabsat ko. Ha? Kaya't masaman. Indano na kankano niya tinagsaritaan mi. Maawatak no kaguranak. Gapoy ti panagkamtut ko. Lupas pila man mabukaw ka. Oray na sakit. Ikarkararak ko. Asapay lang kumatandaragsak kayon to kini Alfonso. Ininsultuan na ka di. Kaguranak ka di, Esmeralda. No di mo kaya't nga adda makagkurakan ka. Amom ani Paula ti pagraywanan ni Alfonso. Kastakit din ti bagpagam kanya. Awan ti pagkanagan. Gayam kon tulat tati kapsat mo. Apay kay bagampay la day tay ti kabsat mo, Paula. Riribukam laang ti panunot na. Basol na matlaang nanang. Lumapukaw na ni Esmeralda. Uwan nga mariribok jay kabsat mo, iti pa nagtrabaho na. No talaga anapatid kini Manong Camilo ni Esmeralda. Agawin, dasol para na ti parikot na. Ide, pinapabasol mo, binababalaw mo jay kabsat mo, ipagbagam nga awan ambisyon na. Sa ita kayat mo apagawidain. Ay nanang, agawid ko mapayla ang tagsarita da kini Esmeralda. Agsublin tumatlang Saan na makasangpay, no saan pa'y analpas ti kontrata na. Ay, huwag gayam. Nakasaritam ka din ni Alfonso. Ay, saan pa'y nanang? Saan pa'y ang nagpakita kanyak? Amangan no, ado ti pa kakumikuman na. Hindi pa'y akit ka nakasarita. No, apay nga italang nagpakita ka kanyak. Kailiw na ka din na makita. Diyak kaya't asumbatan dahi ta sa lutsod mo. Ado ti nakakumikumak karag iti napalabas nga aldaw. Kinainik kang kay ti gundaway amang tingiting itireknam. Lumabaling ko malaan. Isardang mo dahi to eh. Anya, Diyak kaya't ang madadaal ti panaggayim mo kini Esmeralda. amo ka ni Camilo tay ayat na. Isong imbaw inkontirik nakin ka.
Diyak ano? Naanya ti panpanunutan ni Esmeralda. Nalpas kami na nagsarita. Ngamulitik ti makisarita keng kuana. Tapno malawlawagan ti ang. Nakaumay ka mat Manong Alfonso. Amang ano pagimunan nak ni Paula. Saan pa yung inaklon ni Paula ti panagayat ko? Ah, Kat iso ti kadak. anya ti kayat mo asawan? Amo ka ni Camilo pa ilang ti adday ti pusom. Pakaragsakak no da kayo kin ni Paula tagkatuluyan. Agyaman na, Esmeralda. Aggayam kamin tulat ta kin ni Paula. Nga uraan niya pa'y ti mapaspasama. Nakayat irot ti panangarakop mo kanyak Esmeralda. Paula, ipatpatag ka unay agayam. Lukas pagarigan aklunam ti panagayat ni Manong Alfonso. Maragsakan agparakan ka. Para ka na kayo ado ha. Agyaman mo kung saan ka matlang ang makagura kanyak. Pakawanan nak. Imbagak mo't idin kan kang agayam talata. Pasensya kan kanyak ha. Nariribok ngamin ti panunot ko. Wan, gayam. Saan nakakating nga inawagan ni Manong Camilo? Nabit pa ngay mawag kanyak. Ang ama, saan mula ko man ngay tantanon dahi ito ibagakan ka ha? Ha? Ngamin. Tsak maawatan na noon niya dahi ito amarikrik na. Paula. Maragsakan na amang ipadamag ken ka Manong Camilo. Nakapagkinawatan kami matlangan kin Esmeralda. Masaya ka basta adik ko. Nan, sublatok man mo ta cellphone ta kasaritak ta kabsat mo. Manong, kahit na kayo ka nakasarita ni Nanang, mailiw siguro unay kada kayo. Sige adik ko. Buti. Hello, Camilo anak. Oh, Nanang! Kumusta kayo? Ay na, mailiwak po na yun kada kayo. Mura siya ka nakaw. Mailiwak mo tungkin ka. Anya ka di at talaga ti plano nakaw. Ne, dimtang ni Manong Alfonso. Sige, ituloy tagsasarita kini Manong Camilo, Nanang. Mapan ko sabtan. Ay, dimtang ka no ni Alfonso anak. Kumusta gay anak ko? Anya nga ti plano? Lipasik lang na ito'y kontratak, Nanang. Sige anak ko. Katagan nagkaakanayon di tawain. Sapay kumata, agpapada tayo na salon at intong agkikita tayo manay. Manong Camilo? Adik ko. Talaga ngayon paypaysong tinagawidan? Nanang! Atan ni Manong Camilo! Ha? Paisaw! Yan ako ayam! Ay na ni Nanang. May Tas na. na unay nga iliw na kanyak. Sinabat na panginarako. Maragsa ka na ka makakita ka anak ko. Ay na Nanang. Lumalagip ko tinapasama kinigan niya. Kudak no saan tayo nga kikita pa eh. Ay, Ay, maroon ito ti plano Manong Camilo. Agtal na ka man, Paula. Sang-sangput na takapsak mo. Pagina na umut Nabandog ka nagbiyahe, Nanang. Mailiw ka makitungtong kada kayo. No may panggap kini Esmeralda. Diyan ka muna kasano. Kaslas anak mo ito nakailiw, Nanang. Talaga saan na nagparparang ni Alfonso. Nagloko da yata, oh. Awan mo, nainkogtar mo, tinimbag agasat mo. Saan ko man aday tati pampanunutin niyo pa'y, Nanang? Naragsakan na Paula kin Manong Alfonso iti ayan-ayat da. Amang ano panggap da pa yung dagkasa? Ambisyo sa matday chay. Di kay kumaagsaw iti kasta. Nasursurutan ngayon na iti tunggal maysa. Kat, kasano ka? Di mo ibaga, namamasubyan na ka pa ni Camilo. At dagaya mo ni Gisauday. Amang ano dandani paikit din sumangpat da jay, Nanang. Saanan aday tapay ti pagsaritaan tayo.
Sika, anyat gagaram. Nana, kaya't ko kumama kasarita ni Esmeralda. Kalpasan din na bayag, asaan mo pa nagpakita. Apa na nagparang kapailaan. Binaybay mo ni Esmeralda. Pang-aasyo ko man, Nana. Sige, dumanon ka. Hindi mo namaan na makisinubyan pailakan ka, ti anak ko. Agyaman na klaunay, Nana. Anya ka din dito, Marikrik na. Kailiw ko ni Camilo. Or-orayak ti awag na. Esmeralda, rumor ka dito kwarto, Madan Camilo. Ah. Wananang! Umayan! Daratang! Ni Camilo ka na. Mapana kita yan na. Esmeralda. Diya ka mo, no? Kasano nga irugik na ito ya para kita tamanin. Kalpasan tinasurok do atawin. Oray siyak. Diyak amo na niya dahito amarikrik nak. Itagda na. Saan kami kiti ang mapapangaho? No apay nagpaspasok no? Wano makakura ka kanyak. Ngam, adda ako ni Esmeralda. Adda ako. Tapos supapakan kan sulnitak na kiti nagkurangakin ka. Diyak malipatan. Tika lahat-lahat na napanang mo kanya. Adi ka man na nagpagpagada. Ulitak manin. Pakawanan na ko ma. Diyak lang amin may oran ti pa nagarubos na katiluhan. No agpakadakan kay di. Camilo. Di mo na amunoan niya na kiti naglabasak. Ngam, sana bale. Napasamak ang tinalpasan na pasamak. No at daak pa lang di tapusom. Kayat ko. Ituloy tati ayan-ayat ta. Iti ka ano man. Saan ka analipatan? Diyawan nga rutin di problema. Maragsakan ak ta nakapag kinawatan kay Madlangan. Alfonso, agyaman akti pa nang ipatig mo ti kabsat ko. Kinapudno naman, agkasar kami ko man. Ngam, kinid daw ko kini Alfonso. Nga ipauray mi ti panagawid mo. Kita yung nang agpasutigasatan niya. Noon niya tinapasama kiti. Lipatin tayo ko man. Kasti pa nang lipat ni Esmeralda kadigiti nagkamtuda man Camilo. Naragragsak siguro ti ayan-ayat ko. Nakaragragsak na Paula kan Alfonso iti panagkasarta. Madlawlat na ti panagpimpin na tagdaunay. Uwan nga rod. Kat maragsakan ak unay para iti kabsat ko. Kastamatan ken ni Alfonso. Esmeralda, Mhm. maibalo ko matisaritaan ta. At ako may bakakan ka. Ano dita? Kaya't ko kumatag subli dya Saudi. Oh. Anya? Ngayon, kasakbayan tayo ta. Nababalin. At kasarta kumabay. No, umanlugot ka lakit di. Ken si papalubos ni nanak mo. Awanan ti makalapad nga uray asino pay. No day ti pagayatan. Umanlugot ka kasarta? Juan Camilo. At kasartan. Tapno matungpalan dagiti arapa apta apagtungpalan ti ayan ayata. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.